Hi guys! Welcome to my blog. This is Arnold the Desert TV. In this video, I will show you the super yummy Shanghai restaurant located at Barwa Tower, Alsaad, Doha, Qatar. See you guys! Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome Wow! Dad, nalit ka na naman ah. Hindi, binigyan naman ako. Kaway-kaway naman dyan para sa tagumpay. Potito boys, welcome to Shanghai, Shanghai Garden. Anong address ito, Brad? Alsaad. So, ibig sabihin, pag order ka doon sa ano, doon sila kumuha. Oo. Pumunta ka pa doon. Tapos ang score pa niya, parang may 7 mali siya. Kaso nga lang, sa Pinas, wala siyang masyadong kasamang ganun ano. Hila pa yun ano? Example, Depende doon sa mga... 20 lang kayo sa Pinas, kayo nga sa country mo. Oo. Ganun yan. Kung ilan kayo saka kung gaano katalino yung mga... Kasama mo. So hindi talaga siya sa Pinas, hindi na siya ma-accept sa Pinas siya kasi nandito sa Qatar, di ba? Kuha sa kontrol dito para dili gansi. Wala kansi-kansi. Di kontrol ganit dumagi. Dumagi pa. Unsa may ko ano tro? Ani bito. Ha? Beef o nay baboy? Malapit na kami sa iyo. Ano yun? Yung isang compound, nasa 8 reservoir, at 2 pala yung ginawa ko. Ayun yung ginagawa niyo. Matapos na kami. 5 taon na kami. Tingnan. Naka-duty ka? And that's it guys. Thank you for watching. I hope you enjoy it. Please subscribe, like, and share. Arnold the Desert TV. Thank you.